Welcome to my channel, Ping Bicolena Vlog. Morning guys. Antok pa ba? Wala pa luto, linis daw muna ng sakyan. Ayan guys, buhay abroad. Trabaho lahat. Ayan. Ganyan tayo. Ito lang guys ang masasabi ko guys. Yung totoo yung kasabihan na yung hindi natin ginagawa sa Pilipinas, sa abroad mararanasan natin lahat. Trabaho ng lalaki, trabaho natin. Yan ang buhay abroad. Pero okay lang. Kailangan natin mayod. Ayan guys, tapos na natin linisin ang ating sasakyan. Sasakyan para niya mo, hindi akin. Thanks for watching.